Sa mga taong hindi po nakakalimot mong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay manitatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas at wala sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot mong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyo lahat. Sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwangan ng Pangasinan, muna po kayo magtubiling pindutin yung subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga susunod na video. At pagkakalog ko po sa inyo lahat ng aking mga nalalaman sa panggamot sa spiritual at physical na karamdaman. Dito po lamang po matutuklasan sa Liwangan ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa, hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. At pagkakalog sa inyong siksik, dikdik at tumapo ng pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Ang kwan po ay bago po kwan po umpisan po ay shoutout po sa inyo lahat. Ang isishare ko po sa inyo ay pantigal po sa aso. Ang orasyon ito ay magagamit mo sa aso na at gaano kabagsik ang aso. Kapag ito ay gagamitan ng orasyon, pantigal po ay hindi makakaalma at wari ay matatakot sa iyo. Usalin na habang nakatitig sa mabangis na aso, at pwede rin itong ihip sa iyong kanang hintuturo ng 3 beses at ituro sa aso upang ito ay matigal po at hindi makakakibo pa. Ang orasyon po ay narito po ang orasyon po. Arasyo, bitis, ulibit, mitratum, it, mikain, maurum, adat, kwilikitik, puh. Orasyo, bitis, ulibit, mitratum, it, mikain, maurum, adat, kwilikitik, puh. Orasyo, bitis, ulibit, mitratum, it, mikain, maurum, adat, kwilikitik, puh. Sumbis po. Ito po ang orasyon po. Yan po orasyon po. Yan po orasyon. Orasyo, bitis, ulibit, mitratum, it, mikain, maurum, adat, kwilikitik, puh. 3 beses po salin po. Halimbawa po ay may pinuntan po kayo ng mga okasyon o kwan po, may lakad po kayo sa gabi o sa araw, basta tapos may nakasalubong po kayong aso na napakabagsik po, na bigla lamang po tumatawid at bigla mga agat po, unahin nyo na po na siyang kwan po. Ito ay magagamit po sa kwan po sa aso na pantinggal po at hindi po siya makakakibo at matatakot po sa inyo. Napakabisa po ito orasyon na ito na ikang ibabagi sa inyo na pang araw-araw po na may asong mababangis. Sana po makaingatan po at i-share nyo sa iba at i-memorize po sa ulo po lamang po para pag may asong hindi nyo po inasahan na biglang lumilitaw po sa likod po nyo sa harap, usalin nyo po agad para ang aso po ay iiwas at parang natulala na hindi siya makaalma, wari natatakot sa iyo habang nakatitig ka sa mabangis na aso. At maganda po itong usalin nyo po yung orasyon po ng 3 beses po at po sa hintuturo at ituro po sa aso upang ito'y matigal po at hindi makakakibo pa. Yan po. Bigla ang pangyayari po pag halimbawa po ay nasa kwan po kayo, para makaiwas po sa mga ganitong usapin po ay usalin nyo na po agad.
para kung po malayo kayo sa mga ganito pong kung sa aso, pantinggal po sa aso po ito. Kung mahina-hina po yung aso na gagamitan po itong orasyon po ay baka magkasakit po at hindi na po siya tatagal po. Pag yung talagang mabangis po na talagang mga agat po, marami po kayo ngayon kasi ng mga aso, may asong ulol. At kung may nakagat po kayo ng aso na nakagat po kayo, usalin nyo po agad yung pinagkaloob ko po sa yung napakabisa po yun na pangtanggal ng kamandag, malulusaw yung kamandag sa inyong katawan. Yung kwan po, usalin nyo po sa isip lamang po ng 3 beses po yun at ipusan nyo sa tubig, kalahati, tapos sabay inom po. Ang orasyon po na yun ay yung isit, itak, inatak, ididius, dididius, dididius. Tapos ipo sa tubig at inumin po. Kahit nakagat po ng mga kamandag dyan, yung mga alakdan, makamandag po yun. Yun. Salin po, tapos ipo nyo sa kalahating basong tubig at inumin po, ipainom. Kung sino po nakagat po dyan, ipainom nyo po. Ni-upload ko na po yun yung pang tambal sa aso na kamandag, pusa, aso. Kunyo lang po, isaulo po nyo lamang po, isit, itak, inatak, ididius, dididius, dididius. Ipo nyo isang kalahating tubig, tapos painom nyo po sa nakagat po ng aso o pusa, lahat po ng makamandag. Basta masiding na lamang po ang gagawin nyo po. Maraming salamat po. At shout out po sa inyo lahat. At sana po wag po kayo magsawang mag-subscribe, like and share. Pakipindot na rin po ang bilayan. Maraming salamat po. Hiwaga ng Pangasinan po. Bye bye po.